natin itong motor. Dissecting the water pump. Go. Hindi siya nalalagyan ng tubig. LC lang siya. Ito hindi ito nalalagyan. May tubig din. May tubig din yan, ma'am. Kaya pa. Oo nga pala kasi dyan naglilik. Kalawang yung tubig. Takot ako. Bago mo dahil naging itim. Ang dumi siguro sa dumi. Nag-react na. Pinag-aralan mo lahat yan? O ano lang, skill? Sa company, ma'am. May training kami nito. Mayroon ba ganyan best tank? Ha? Ano bang kampanya? Best tank ka ba? Ayan ang bearing niya sa loob. Ayan yan. Shop seal. Oh. Ba't na sinasabi kong bearing lagi? Shop seal yan. Shop seal. Daming mga parts. Yun ang sira o goma ng shop seal. Shop seal. Yun. May dumi din. Ano yan? Dumi? Yung mga kalakalawang? Dumi yan? Ganyan. Ito. Na ano tong plastic, no? May
Nagawa na yung motor na may click. Si-switch ilay namin dito sa lumang motor na maingay. Yehey! Nalagay yung dating motor. Mahina. Walang leak. Tahimik siya ulit. Pero hindi na yung dati. Tataas pa yung PSI niya. Tapos 10. Oh, puta. Meron pa siya. Yay! Inikot ko kasi ngayon, wala lang ako sa tubig. Kasi gulman siya. Ayan, meron na. PSI nasa 30. Loko.